Tsaka doon. Ay, Chesa. Amo? Oo, kaming dalawa. Tayong tatlong. Ang pretty mo dito. Ang pretty mo. Ba't ang ganda mo pala? Ba't ang ganda mo? Ngayon lang. Wala kasi kami pambayad sa may. Ginawa ko lang. So guys, anong kwenta tong GoPro na? Salang nga. Oh my God. Ayaw na pumasok. Hi po. Kasi nag-off yung... Hindi pa siya, ilang seconds pa lang, mga 5 seconds pa lang. Nag-off na yung camera. Hindi naman low bat. Sabi daw ni Kuya Vince, baka nag-lose na yung battery. Kailangan pagpalit na ng battery. Sabi ko, bigyan niya na lang ako. Kasi... Saan ba tayo? Enjoy yung bata. Ano na? Sabi ko na ginagamit ko eh. Mag-Ferris wheel tayo pang maya-maya. Ferris wheel. Ferris wheel. Carnival. Carnival. Ayaw kasi maniwala. Flying bee. Flying bee. Ang ganda mo, bee. Ay, Chaka. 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 Tsaka doon. Ay, Chesa. Ay, ito yung maganda. Ay, ito pala. Oh, maganda to. Kuya Hindi, Vince. yung ano, 30 busan. 30 busan. Ayun no, 30 busan. Ito na lang, bee. Diyan na maganda, horror, 30 busan. Horror. Magkano daw dyan? Ikaw ang bida for tonight, be. Wag. Wow. Dito na lang tayo kasi hindi pa man to nag-ooperate eh. Ay wala pa naman na ano. Ay, be, tapos Viking. Viking, Ferris wheel, tsaka eto. Diba? Sino magagastos eh? Si Vince. Vince. Ikaw daw magbabayad ng doon, doon at doon. Amo? Oo, kaming dalawa. Kaming tayong tatlong. Pwede. Sige. Sige daw, sige. Pwede daw, sabi niya, pwede. Siya na nga. Oh, pwede naman talaga. Tala. Ang pretty mo dito. Ang pretty mo. Ba't ang ganda mo pala? Ba't ang ganda mo? Ngayon lang. Wala kasi kami pambayad sa may. Ginawa ko lang. Tagduro kasi kami ngayon. Wala kasi kami pambayad. Ba't ang gwapo mo? Gwapo mo. Ba't ang gwapo mo? Ano? Lag na rin eh. Hangover, oh. Hangover. Ang daming ano dito, rides dito. Tapos may ganyan pa, oh. Tapos may horror train. Oo. Maganda May horror train. Ito talaga. Bet ko to, oh. Ate Jenny. Maganda ko. Oo, sobra. Wala akong kampanya. Sorry. Ayun, oh. Ano ba na siya? Nag-uulot. So guys, dito kami sasakay ni Badet. Tatlo tayo. Tatlo. Bayaran mo na. Dalawa lang naman sa puwan, ay tatlo.
Tatlo, dali na. Tatlo na naman, di ba? Oo. Wait lang. Oh, nag-ano na tuloy. Mamaya. Mag-start na tuloy, guys. Mamaya, naka-premier pa ako eh. Mamaya. Gusto mo dun sa duyan? Gusto nyo? Gusto nyo? Punta maihi ka dun. Feeling ko din. Ano? Oh, pwede na. Sige, magbabayad lang, kuya. Magbabayad lang, guys, si Kuya Vince. Tara. Dali na. Saan? Ay, dito pala. Dito pala. Papa, sorry po. Dalawa. Yes. Tatlo to, di ba? Tatlo na sa upuan. Dito tayo. Ay, dito tayo. Gusto kong gamitin yung GoPro. Kaso alam ko Di, try mo. Tanggalin mo ng battery. Hindi. Try ko. Yan mo, maya-maya na ito mag-off. Sana hindi. Oh my God. Ano nga, battery talaga yan? Battery. Battery, huwag ang battery. Bigyan mo akong battery ha. Susungkitin lang, di ba bagong battery mo? Oo, bago. Susungkitin lang yan yung gilid kasi bumuka na siya. Kasi yung charger nyo na, yung box, naalog-alog yun, yung ano niya talaga, yung parang tanso niya, bumuka na. Hindi, siya. paano ko lang Susungkitin mo lang ng perdibli. Iperdibli? Yung tudok, yung karayong. Try mo mamaya. Ay, yung ano ng pin, sa cellphone. Wala akong pin. Meron akong pin. Yan. Mamaya. Makakangalay na agad. Hindi na nagsisimula ng ngalay na. Kasi mahulog yung sa First time ko sa ganito. Yung sinabihan namin iba kasi ito ganito. Oh, first time ko din sa ganito. Dahan-dahan. Yung isa po busy. Sabihan mo yung operator dahan-dahan. Relax. Relax pen na yun kasi mahina po. Ito masakit sa likod. Sakit ba? Masakit sa likod. Dapat po magsandalan. Isa ba lang pag magsagal ka? Di ba makasandal? Taipin. Ano mo? Dapat yan mo lang yung tao. Ganyan lang. Wala man. Ano ba? Tama na? Parang Ferris wheel lang din pala to. No? Yung bibig na pagbababa. Oo. Wala. Di man, lamabo ang vlog ko. Di nagsukat dito. So, away guys! Di nagsukat dito, guys. Wala pa, mamaya pa. Ang dami kong sasakyan eh. Yan! So guys, nakababa na po kami. Nakakangalay sa ano guys, braso. Wala man lang. Thank you so much. Thank you so much, manager. Dan si Christian. Naman na siya ngayon. Ng boto. Sana tayo mag-wheel sa kayo. Ferris wheel daw. So guys, yung itong dalawa, yung dito muna kami guys sa Viking,
sasakay. Ah, gusto mo? Kuya Nono! Kuya Nono! Madami ka! Kuya Nono! Sama ka? O, sasama daw si asawa mo. Sige na. Kami nila, Jame. Yan. Apat yan? Lima to, tara. Kuya, kasama ka. Hindi kayo na lang kami kung gano'n. Lima nga kami. Kayong dalawa lang. 1, 2, 3, 4. Oh, kayong dalawa. Ay! Hindi. Kayong dalawa kayo. Lima kami. Tara. Pwede na? Lima lang. O, tara. Mamaya ko tip, isa. Para Wow, parang may kasama si Padip. Ang sweet naman, nakakainggit na ha. Kulang ka ng 25. kayo. Tara, Saan ang babayad? magbabay dito na, Bi. Sakay. Sabi ka ni, ano, no. Aywan ko sa'yo, kayo na lang. Kami ni Marik magkatabi. Tabi kayong dalawa. Oo. Bakit? Para, O, ganito. pag nagsuka, Okay. Sa dulo. Actually, sa dulo talaga ako, Kuis. Oh, pwede. Ayaw nyo ako nasasakay. Guys. Gusto ko sa dulo. Hi! Sa dulo. Grabe. Si Ate Jenny, punta na. Bakit si Kuya Nono yung ano ko? Ay, dito kayo, Kuya Vince. Kuya Vince, dito kayo. Sumakay na kayo. Wala pa, Kuya, wala pa. takot na ako, kaya tatabi. Kuya, tama ba? Oy! Anim kami. Si BJ nga tapos kayo nalagay ko. Sige ko. Ay! Kalula. Grabe to. Grabe, masusuka agad ako. Oh my God! Yung git-git
tubig. Malakas to, malakas. Sa bato. Mataas. Yung sa bato, ano lang, tama lang. Dito talaga yung mataas eh. Sa bato, hindi ganyan. Hindi ganyan. Sa bato, hindi ganyan. Wait lang. Ay, shoot! Ay, gusto mo yan, be. Yan, guys, oh. Oh my God. Extreme na yan masyado. Gusto mo? Napaka-extreme. Oh my God, guys! Oo nga, no, walang Ayan, may sumigaw na. Hangover talaga. Ay, talaga dyan, Bim, masusuka ka. Guys, pauwi na po kami. Grabe, nung hilo na ako, tama na. Hindi na kami nagsakay sa Ferris wheel kasi okay na yun. Oh my God, hindi ako marunong tumawid, babe. Sana sila? Ayan na. Ay, kung pala si Badit na una na pala. Ay naku, haggard na ako yung buhok ko para ng bruha. Sinakyan namin tricycle ni Ate Jenny. Oh, dahan-dahan. Lobat na din kasi ang phone ko. Doon muna tayo kay Ate Jenny. Mag-edit ako, mag-upload tapos magla-live. Mag-live tayo. Go! Masyado na tayong late pero si Kabahala. Nagulos na. Bakit? Nakakagulos ni Badit. Nakabuhok eh. Go, go, go. Saan mo na tuturban mo? Ha? Usahin mo. Sabay ka sa nirag mo. Grabe kaya sa bike. Ang saya! Ba't kasi di ka sumakay? Ah, nervyosa nga pala. Nervyosa. Grabe yung bike din. Ang sarap. Ano ba? Hindi ko na baka maaga yung pagkamatay ko. Ay, baka maging kwento ka. Hayaan mo, ikikwento ko sa mga bagong angels na maganda ka. Sexy. Inulit mo na yung O, sakay na. Ako na dito ulit. So, guys. Bye-bye. Pauwi na kami. Let's go.